Hello, what's up mga master? Welcome back po sa panibagong episode natin ngayon at una sa lahat ay salamat po muna sa inyong pagbabalik at makakasama ka na naman namin ngayon sa ating panibagong episode. At kung bago ka pa lang po sa aming channel, ako po si Giselle, ang inyong kamaster dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada. Ngayon po ay iba naman ang ating video dahil medyo nagluluwag na rin po ang paglabas-labas dito at limit ng per person sa labas ng gatherings. Kailangan kasi nating sumunod sa batas para sa kapakanan ng karamihan at kahit po marami kaming na-cancel na bookings ay ayos lang po yan at para po sa kaligtasan ng lahat. Kung kayo po ay bago pa lang sa aming channel, ako po ay isa ding photographer dito sa Winnipeg. Naman ako po ito sa aking mahal na ama na nasa piling na ng ating amang lumikha. Isa po siyang professional photographer sa Pinas at may studio kami dati sa Rosario, Pasig City. Ito po ang aking kinagisnan at kinamulatan mula pa sa aking pagkabata. Sa murang edad ay hinasa na ako ng panahon at hinubog na ako ng aking ama sa business na ito at sa mundo ng photography. Dito ko na rin siguro nakuha ang pagiging artistic ko. Nagsimula rin po ako magpinta at sa pamamagitan ng iba't ibang lapis ay natutunan ko ang mag-charcoal drawing. Kung kilala mo ko, malamang ito rin ang naaalala mo nung nag-aaral pa tayo. Kung naging classmate kita at alam mo ito, i-comment mo naman sa baba at namimiss ko na rin yung mga napanahon na iyon. Ang photoshoot location natin ngayon ay dito sa may Gardens of the Reef sa loob ng Assiniboine Park. Nung inopen nila ito sa public ay nagpunta din tayo at gumawa din kami ng vlog at kung gusto mong makita ito ay nasa list ito ng mga video ko sa YouTube. Kapag may chance ka master, panoorin mo ito. Salamat. Patok at sikat ngayon ito sa mga tourists at locals na gustong mag-unwind at maglibang at gaya ng mga nagpapapicture ay isa ito ngayon sa kanilang list na puntahan. Kaya kung makakapasyal ka dito sa Winnipeg ay ilagay mo ito sa must to do list mo master. At tip ko po pala, kung kayo ay madalas mag-park or gaya ko na nagpo-photoshoot at kadalasan ay maraming bit-bit, bumili rin kayo nitong wagon. At ang hanapin nyo ay yung rubber ang gulong kasi merong mga mura na plastic ang gulong, madali kasing masira ito pag napupudpod. Minsan isipin mo rin magdadagdag ka lang ng konti pero matagal mo naman mapapakinabangan kesa naman nakamura ka ngayon sa isang bagay pero hindi naman siya magtatagal. Boom! Hugot pa more! Master Casey Channel. Kasama natin ngayon ay isa sa mga kaibigan natin at kasamahan natin sa Pinoy Photographers of Winnipeg at siya si Ai. Isa siya sa mga batikan at malupit na photographer na naririto sa Canada. Shoutout sa iyo bro at pati na rin sa iyong mahal na asawa at pati na rin sa inyong mga anak. Mabuhay ka! Siyempre kasama din natin ang aking mahal na asawa na walang sawang nakasuporta sa atin sa mga ganitong photoshoot. At habang naglalakad kami ay paki-enjoy nyo muna ang scenery dito sa aming short walk papunta sa meeting place namin. Shoutout nga po pala sa aking mga naggagandahang mga ka-office mate na sina Mylene Hereso, Kitkat Desengaño, Ren Caram, Rose May Alagaw at si Erlinda Quintana. Mabuhay kayo at huwag niyong kalilimutang i-dial ang local number namin ni Master Clarence pag may salo-salo. Joke lang. At shoutout na rin po kay Celeste Ona at nasa ibang channel na kasi siya. Importante sa ganitong mga photoshoot ay i-scan mo muna ang area gaya nitong pinaglalakaran namin at marami-rami na rin kaming nakitang potential spot na pwedeng gamitin background. Kaya kadalasan bago pa man ang araw ng photoshoot at kung hindi ko pa man napuntahan ang location, either nagre-research ako sa internet or pinupuntahan muna namin ito para mas mapadali ang pagde-decide sa location. Mabuti na rin alamin ng tama ng sikat ng araw sa specific na oras para hindi ka rin mahirapan. Kadalasan kasi lalo pa tayong mga Pinoy ay hindi naaalintana ang oras lalo na kung tayo ay namamasyal. Pero kung alam mo ang golden hours ay mas maiintindihan mo kung anong oras ang tamang pag-shoot at para makakuha ka ng magandang quality sa iyong litrato. Isa pa kaya gusto ko rin ang paglilitrato ay nakakapaglakad-lakad din kami at nakakatulong din ito sa kalusugan dahil halos buong weekdays ay nasa computer ako kaya kapag ganitong weekend at may photoshoot ay excited na ako.
lalo pa kasama mo ang iyong mahal sa buhay at bonus pa na may kasama kang kaibigan. Kaya master, kung kailangan mo ng photographer sa event, bikene man! Bisitahin mo lang or i-search mo lang sa Facebook ang aking page na Jusel Media Photography at makikita mo ang mga samples ko doon. Salamat! Yes, Daddy. Master Casey Channel. Kapag ganitong may shoot ako, palagi kaming may dalang strobe or minsan naka-off camera flash ako. This is the Strobe Pro 33-inch Rapid Pro Deep Beauty Dish Kit with Alien Bee Speed Ring. Then powered by Falsy Buff Vagabond Mini Lithium Portable Power System. On with my camera gear, I use Nikon DSLR triggered with Pocket Wizard. It is a heavy setup, but since it's my first time using a huge deep beauty dish, I want to know what output I can get. My setup before was the Lastolite Easy Hot Shoe Softbox Kit with my Nikon Speedlight triggered with a Pocket Wizard. It's very light and portable with the size of 24 by 24 inches front face and assembles easily in minutes. Normally, I shoot with the two DSLR setup, one with the wide lens and the other setup is for portrait. Sometimes I use zoom lens, but most of the time, my 50 and my 85mm do the rest. I do love using ambient light too, most especially with my 85mm. It gives me good result all the time. It is hard doing off-camera flash, but when you get used to it and you familiarize with your ISO, aperture and shutter speed, things will get along easily. That is why practice is the key. Most of the time when you do off-camera flash, you probably face it straight to your subject. But what I normally do is put it on the shaded part of the subject and let it match as a second light with the ambient light to make it look like natural. I normally do this as if it was not shot with the strobes or speedlights or not heavily lit. Master Casey Channel. As you can see here, my friend Ayi is holding the 5-in-1 24 by 36 inch oval reflector with handle. I bought this in Amazon. I normally shoot in broad daylight, so this will help me stop filtering the harsh light coming from the sun. And it also gives me good results. So with this oval reflector, I can control my beauty dish power to make my photo looks natural and get the color of the skies. All set up in one shot, less editing, faster result. Master Casey Channel.
I heard about you long before we met. You're winsome and you're young, at least that's what they said. Underneath your glitter and your gold, you can't deny the fact that you are growing old. You have 1,000 eyes that never fall asleep. Someday I will leave you when I've had enough of your beauty. I haven't gotten used to your scent. I'm certain you have had another cigarette. Nothing could prepare me for your style. The way your laughter seemed to go for miles and miles. You have 1,000 eyes that never fall asleep. Someday I will leave you when I've had enough of your beauty. Doopy-doop-boom-bo-ee-da-dum-ee-dum-ba-dum. Doopy-doop-boom-ba-dum-ba-dum-doo-dum. Doopy-doop-boom-bo-ee-da-dum-ee-dum-ba-dum. Doopy-doop-boom-ba-dum-ba-dum-doo-dum. At dahil nakaabot ka na naman sa part na ito, ay maraming salamat sa iyo, Master. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aming channel, ay paglalambing ko muna ito sa iyo na pakiclick ang like button, subscribe button at ang bell notification para maging updated ka sa mga susunod nating video. Once again, ako po si Giselle, ang inyong ka-master dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada. At ito po ang aming buhay bilang isang photographer dito sa Canada. Super smile to the max. Respect. Yeba.